don't understand you. Wait, bro. Sabot. Sabi niya, hindi ka daw niya naiintindihan. What are you talking about? Sir, excuse me. He said, we glad to see you to visit their country. Sir, what can I do for you, sir? I want a nice view here. There's a lot of beautiful, sir. Oh. Sabi niya, gusto niya daw maglibang dito sa ating lugar. Oh no! Libang? Di naman yung maglibang magsaya. Libang mo, sir? Libang mo dito, sir? Oh. Sir, before you end this, we have a pay entrance, sir. Okay. Only How much? $100, sir. Different sir. Different. Thank you. Very thank you, sir. Sabi niya, salamat. Oh. What? I did not understand you. Sir, he said, this is the beautiful mountain you want to visit in the Philippines. Okay. It's a very virgin mountain. There's a lot of trees in. This is a bagul. Bagulas is a native. What? Bonk. Sir, native means original. So, sir, how you doing, sir? Yeah. The pig is lion. What is but Carabao? Sir, God's No no big Christmas tree here. What? Sir, the big Christmas tree, sir, is over there. That is a crocodile. Yes. Under the dog. the dog walking in the over there, the Christmas tree. Your view is liar. Give my money. Give. Sir, excuse me, sir. Sabi niya, babalik daw niyang pera. Pag mo balik, sabihin mo rin na pick yung money. Sabihin mo, pick yung pera na yan. Sir. It's a very big apologies for you, sir, but your money is fake. No. Give my money. Sir, your money is a fake. You're You're fired. You are a liar. Tingnan. Pangit mo. You don't understand that? Ano man? Parang niya lang tayong ginawang Hindi ka nais na tao. Ginastos pa tayo eh. Ang ganda naman ng pag-ano natin sa loob sa kanila. Ginalang natin sila. Nirespeto pa natin. Sinabihan pa natin ng good afternoon. Ano nakakasama doon? Maglibang pa sila doon. Gusto pa nila maglibang doon. Kayo kasi. Disappoint talaga ako kanina. Franco? Sabi, napakapiluso po naman ng rabon yun. Kala mo, gwapo po. Ayaw gozaimasu. Anong wala yung masa? Singkamas daw. Hindi. Magandang umaga daw. Ayaw gozaimasu. Pati di tao. Pero si Poto. Kukuutin niya ang kamuti sa atin dito. Marami kasi kamuti. Mahilig ng mga kapatid sa mga kamuti. Gusto niya yung mga kamuti. Marami pa kami kamuti dito, siya. Marami pa kami kamuti dito. Ani? Wala may manid. Wala may manid. Katanong. Ngayon kami tay. Sila yung gamit. Hay. Ay gamit tayo dire. Sabi niya, hindi sila yung nagitay. Sada. Parang wala sa pinag-aralan ko na. How about cake out? Ma'am, sorry because we have an entrance pay before you end this. How much entrance fee here? $100, ma'am. Where's the money? Your money, Sorcerer Rizal. Not the $100. Bobo yata na yung Chinese ito Japanese pala. Ganyan lang ang pira nila sa doon. Pira nila doon? Mato, ni Japanese. Ay, Japan para mag-doon. Kahit ito. Ha? Ba't pupunta ka ba doon? Tayo naman yung tourist guide. Sige, ma'am, you in and you out. Ay, gato. Sige. Gato lang. In. Gato lang. Let's go. Kato, may ano po dyan.
is a very beautiful mountain. I think you enjoy this. Climbing, like walking, running, everything. Sang na! Alay ni bali! Tiga, Franco. Kaya yung pera. Napaka-stricto naman ng mga ano natin ngayon. Halik sir eh! Parang wala naman tayo sa ano nila. Bakit? Ano bang kulang? Ano bang kulang? Sarap. Teka, yung pera niya, nandito pa, piso pa. Patapo ko to. Huwag na. Pabili ko na. Malas naman natin ngayon. Malas tayo. Lahat ng mga tourist pumunta sa atin, bakit parang hindi tayo gusto ah? Susuko sila sa atin, hindi ko nasasabtan ang kanilang kinaiya. Wala tayong swerte ngayon ah. Sana naman may dumating na yun na swerte naman kahit ano ba. Ngayon lang? Yung maintindihan naman tayo, yung ma-appreciate naman ang ano natin, pag-entertain sa kanila. Diba? Ngayon pa na, ulan na ngayon oh. Uulan na ngayon, umulan na kanina, umulan Yung na. kinita. Wala tayong kinita. Sana naman may dumating na grasya naman sa atin. Blessing. Wala nga, may lumapit. Teka. Teka, parang nakikita ko pera. Lalakad. Sirikang? Sirikang ka? Ha? Sino na? Teka, parang pamilyar ah. Sa BTS, kilala mo yun si, Jumpio? Hindi ko kilala, pero si Jungklo. Jungklo, kilala ko yun. Name mo, Jumpy, kilala ko yun. Parang mukha niya lahat ah. Singkoy lang, kuya. Chiki. May I excuse me, ma'am and sir? What can I do for you? Ano siya na? Sirikang, sindang, sirikang, sandang. Sabi niya, yung sundan natin dito, habol. Wala. Kahit man. Diba? Siya. Ya, sindang, sirikang, kung kala, singkang, pasiya. Ang kanya daw boyfriend, taga-sindangan. Diyan sila, adyan yung sundang. Oo, yung sundang niya nandito daw. Sabi niya, siya mama, siya. Ano siya na? Sino? Sindang, kung sindang, sindang, mating, kung patong, kasi lang, kung tutuya. Sino naman eh? Ya, Di, ang sabi nila, magkano daw bayad sa entrance dito pag bisita sa ating lugar? Siya, mama, siya. 这盘这个白开的这个的， Di, sabi nila, ito na lang din yung bag, wala kasing pera eh. Sino mama siya? Sama siya. Sabi nila, nagustuhan ka nila dito. First time natin to. Nagustuhan nila. Sabi nila, nagustuhan daw nila yung kalabaw. Sabi nila, napaka-difference na sa kanila. Sabi nila, bahay daw, bakit may bubong? Sabi nila, napakalaki na ng lugar dito kumpara sa Korea. Butchikiki. Ang sabi nila, yung butiki, marami kiki. butiki kau. Sabi nila, mura daw akong butiki. Pero mas butiki ka. Ana to diri kimo sa atong dapit nga atong pabugnawan para diri. Wala sa Manila yung mga ganyan. Kataga parang naspasok sa isip ko, parang ibon yata yun. Teka, putos dito, ang init dito. Lahat dito eh. Iwan ko.
Ang hot-hot, parang ano? Pwede bang pumasok sa inyong lugar para magkapabugnaw naman kami? Parang hindi kayo allowed sa ano namin eh, sa lugar. Kakay ba parang hindi ka Ano ba yung panipaniwala? kasama mo? Tao po ba yan o ano? Tao ba yan? Baka hindi yan tao ha, ano yan? Baka Ano ba? pain ko kaya yan? Ano ba tabi-tabi niyan? Ito parang Hindi niya taga-diri. Ayan. hindi ito taga rin. Laki ng ulo. Laki na ng ulo eh. Ang sinaw-sinaw. Pwede namin masulod? Hindi, teka lang po. Makapasok dito, meron pa tayong pabayaran. Sige. Sa entrance fee. Ano po masasabi natin? Pero sa tingin ko, mas malaki yung entrance niya kasi ang laki ng ulo eh. Ang laki ng ulo. Parang, Ayaw ninyo kuha ng ikapa. siya, wew. Teka, ba't ganyan niya magsalita? ganyan Ba't ganyan niya magsalita? Ang pasabot sa gisulti, bot pasabot niya nga musulod na may, mubayad mi ninyo, musulod na may kay magpabugnaw na siya, kaginita na ba siya. ubuan na yung helmet. Makakapasok ko na dito pag lumiit yung ulo niya. Basta ayaw na magbuot! Ayaw na magbuot! Musulod na may, mubayad na may. Bayad mo muna po. 3,000. 3,000 para sa kanya, ang laki ng ulo eh. Pain ko ba yun eh? Sinilasin ko ba yun eh? Ano yan? Pira ba yan? Boss. Parang nagkakalokohan na po tayo dito, boss ah. Hindi to pera, boss eh. Dahon po to eh. Sagbot. Kwarta na sa mua. Kata sa inyo ha? Dato mo ato sa inyo ha? Kurtita ninyo. Ato. Nyuha na. Dako ng ulo ng kauban ni mo. Siya ba? Ang samantaan eh. Pwede na ito musulod. Ah!